Magli-lipstick muna tayo ng maging ka-presentable naman ng aking itsura sa inyo. At nag-oily ang aking mukha. Lipstick muna tayo. Hindi po ako naninigarilyo ah. Hi guys! Good evening! So, kung bago pa lang sa channel ko, please click the button dyan sa baba. Please subscribe and click the bell below ng YouTube channel ko. So, ang gagawin natin ngayon is magki-curly hair tayo. So, straight po ang aking buhok pero hindi naman totally straight. Basta yan. Hindi siya kulot, hindi siya straight. Pero, dati po yung buhok ko talaga is wavy lang siya. Eh, syempre, inggit-inggit, ganon. Nagpariban ako dati. Tapos, pariban hanggang sa, di na bumalik yung pagka-wavy ng hair ko. Yung ano ng pagpasensyahan na po yung yung tahol ng aso. Kasi andito po ako sa taas sa kwarto naming magkakapatid. So, asan na ba ako? So, yon yung ano po ng hair ko is paes. Paes, ganun, mga katrops. So, yun nga, ang gagawin natin ngayon. Ba, ang dami ko pang dada. So, ang gagawin natin ngayon is magka-curly hair tayo. Gabi ako nag-vlog. Para pagkagising ko bukas ng umaga, papakita ko yung kinalabasan ng natural curly hair natin na walang plancha-plancha, walang blower-blower, gano'n. Pagpasensya nyo na po yung kumikinong kong mukha. Kakalagay ko lang po kasi ng cream. At actually, ganito po talaga ako pag nag-ano yung mukha ko. So, ayun, pagpasensya nyo na din po yung background ko. May damit pa doon. So, let's start! Ito ang mga item na gagamitin natin. Spray, of course, kailangan ng spray na may konting tubig, yung talagang sasakto sa buhok mo. Spray, konti siya. Ayan. Gagamitin natin. Ipit. Para sa hati-hatiin. Layer. Ganun. And then, of course, gunting. Kailangan natin ng gunting. Bakit? Basta, keep on watching. And then, need natin na straw. And then, pinaka-importante sa lahat is yung wait lang. Sanrio na alam mong tatansya sa buhok mo. Ayan. Kailangan tansyado mo. Hiningi ko lang po tong Sanrio kasi wala po akong pambili ng Sanrio. Hiningi ko lang po sa ate-atihan ko. Kay Ate Angel. Angel ang tawag ko sa kanya. Ate Angel. Ate-atihan ko siya. So, parang second ate ko na rin. Ganun. So, let's start. Dami ko pang dada. So, kung interesado ka makita ang result nitong gagawin natin, please keep on watching at sana hindi ka maboring. Wala naman din ako magagawa ang maboboring. Okay? Wala akong suklay. Basta may ipit, okay na yan. So, first, space. Parang sa relasyon lang. Kailangan mo magbigay ng space. Ayan, tutupiin po natin siya. Ayan, tutupiin.
Tapos, tutupiin din po sa kabila. Ayan. Tapos, yung Sanrio. Isang Sanrio. Tapos, tataliin po natin. Ayan. Ayan. Yung tansyado nyo po na hindi siya matatanggal kahit anong gawin mong likot-likot sa ano. Lalo na kapag matutulog ka, helicopter ka. Yung tipong nasa ilalim ka na ng kama pagkagising mo. So, andito na tayo sa pinaka-last na part. At i-ano nyo siya kung ano gusto nyong hati. Nantok na ako. So, ayan guys. Tapos na ang ating natural curly hair. So, bukas, tingnan natin yung result ng aking hair. Please keep on watching and don't forget to click the subscribe and the bell. Please click the bell
for more updates for my video. Thank you guys for watching. Bye, Drops! Hi guys, good morning. So, ito, buo pa rin. Hindi siya nawasak. Kahit na tumambling-tumbling ako habang tulog. Charot. So, maliligo na tayo at mamaya tatanggalin na natin to. At maliligo muna ako tapos tatanggalin na natin to. At makikita na natin ang resulta. Babalik ako. Hi guys, so eto na, tapos na ako. Lahat tatanggalin na lang natin yung nasa buhok ko bago ako punta ng school. So, tara. Natural curly hair. Putok na putok yung blush. Para kang sinampal ng nanay mo. Nagtatapos ang ating natural curly hair. No heat, no blower. So, kung nagustuhan nyo ang aking DIY curl hair na ginagawa naman na ng iba, di ko lang alam kung ano din yung use nila. Kasi pwede siyang stick, straw, or ano pa man. So, please subscribe and click the button dyan sa baba and please like. Thank you! Bye-bye!